Tataas ang singil sa kuryente ngayong panahon ng tag-init. Ito ang pag ng Meralco. Asahan na raw ng mga consumers nila na tataas ito ngayong buwan ng Abril at Mayo. Gayunpaman, wala pang maibigay na eksaktong halaga ang Meralco. Nagsumitin na raw sila sa Energy Regulatory Board ng computation ito ng generation charge para sa buwan ng Abril. Gayunpaman, tinatayang 6 pesos per kilowatt hour ang itataas. Mas mataas ito ng 70 centavos kumpara sa Marso. Sa Mayo naman, may git sa 1 pesos and 70 centavos per kilowatt hour ang inaasahang pagtataas sa singil sa kuryente. Ngunit kinakailangan pa itong aprobahan ng ERC. Uh, ang dahilan, uh, unang-una mainit ang panahon. So yung mga cooling devices, cooling appliances tulad ng air conditioning units, electric fans, maging yung ating mga refrigerators, no? yung amount of energy na ginagamit nila uh, is much more compared to mas malamig ang panahon. No? Uh, kasi ang compressor o ang makina, um, nagre-respond din yan kung ano yung external environment niya, demand sa WSM. At alam naman natin na pag tumataas yung level ng demand, kaakibat niyan yung presyo. Mataas daw na demand sa kuryente ang dahilan ng pagtataas sa singil. Hindi pa natin masabi sa ngayon, um, although makakaasa kayo na sa susunod na linggo, more or less meron na tayong figura. Sa ngayon, ang tangi namin masasabi ay expect na natin talaga, both in terms of consumption at marahil maging sa rates, na talagang merong pagtaas. Kaya naman nagbigay ng payo ang Meralco sa mga consumers upang makatipid ngayong summer hinihikayat naman natin yung ating mga consumers na patuloy na na ipractice yung energy efficiency. Ito kasi yung mga simpleng paraan lamang para makatulong tayo na mapababa yung demand. Tulad na lamang nung pagbunot ng appliances kung hindi naman ginagamit, yung mga ilaw patayin din natin. Tapos yung mga appliances natin siguruhin natin na nasa magandang kondisyon. Kasi kung masirap yung makina tulad ng mga air conditioning units or electric fans, posibleng mas maging mataas yung ano yung kinokonsumo nitong kuryente. Asahan naman daw na babalik sa normal ang singil ng kuryente pagpasok ng Hunyo. Ako ang inyong kaibigan, Marge Wamar para sa Newslight.